tabing bago po sa tuyang radyo klinika. Oni mo na. Ang sa tuya tabi na pagirumdong man mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang paginom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing maging magmatay kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtauning proteksyon sa ralo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay, epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay mga tugang ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Sige, balik na kita sa programa. Mga tugang pag-irestoryahan ta naman ang mga alternatibong food supplement. Pag-irestoryahan ta ay my goodness, Pag-irestoryahan ta mga alternatibo na food supplement ngunyan tabing pagkaaga, mga tugang. Apodan ta si Doc Joey Betito, kinatbirit sugaring number niya, ay pangyayari. Alright, sige daw. John, garayaon sa kanya, sa plugging niya sa number ni. I-try ta sa ano yan, hilinga daw sa plugging yun, so gano'n may plugging, baka may plugging sinda, hilinga daw tabi ko niya on sa number niyang smart. Takinat berit si pwede, sa Globe, wala, kinat berit tabi, madali lang ha. Tabaka na sa messenger siya, baka na sa messenger, pwede siyang makauron. Tangani po na may mga alternatibo kita, mga tugang na mga bagay-bagay na pwedeng magamit in kaso, mga tugang kon kay panindoki mga alternative medicine. Yan. Oni na si na sa messenger si Padi. Ilista mo mga tabi Angel yan pag naputol kami. Alright. Nasa linya po si Doc Joey Betito para po sa mga discussion regarding sa mga alternatibo na mga food supplement para po sa tuyang salud buda sa mga natabangan na kayo ni. Padi, magandang umaga. Good morning. Welcome po sa DCGB program. Hello pare. Ayun, sandali lang. Angel, naputol. Paano na sa nakunday si Angel ngunyan na aga? Madali lang ha. Tanaputol tayo. Aha. Bata ining cellphone ko. Di ko masabutan kung papanong ko na ini. Kung nagkasarabutan, hindi ko paano na pag-apulilik. Daya. Oy, kanawa na pala ako. Cellphone ko. Di ko man aram ko pa na. Ano pa na para sa cellphone ka nga, di mo para naraman cellphone mo. Alright, sandali lang po sandali lang. Smart yan, Angel? Ay, okay, sige. Paano na sa nakunday si Angel ngayon na aga? Bata, ang pantalon mo niyan, Angel, sa mga pang-teenager na, mga pang-remate. Sit down. Alright. Sige, okay. Nandito na ang amazing YouTuber, Doc Joey Betito. Padi, magandang umaga. Magandang umaga, Pade, BP Henry, at sa iyong libo-libong mga tagahanga sa buong Bicolandia. Opo. May mga kahapon, habang nag-programa ako sa alas 3, may mga tanong dito. Pero mamaya ko na para itanong sa iyo yung mga clarification ng ating mga kababayan. Unahin muna natin kung anong gusto mong i-share sa listeners natin para po sa mga alternatibong food supplement para sa ating mga kababayan. Go ahead, Tabi, Pade. Nakikita ko na nararamdaman na marami po ang may mga karamdaman ngayon, padami ng padami. At nung isang araw po ay taga-Karamuan, may prostate cancer. Meron din pong babae na mayroong cervical cancer. Mayroon din po na taga-Bakakay na 77 years old na ito po ay may problema sa prostate din. Opo. At nung gustong iba-biopsy ay nakita yung parayom ay tumakbo.
palabas at pumunta sa atin. So marami po ngayon, yung pong mga high blood, diabetes, ordinaryo na lang po yan. Yeah. Kaya po, sa ating mga kababayan, mag-ingat na mag-ingat po tayo. Lalong-lalo na po yung mga kinakain natin. Yes. Ako po, sa totoo lang, ngayon pa Opo. may maliit akong solar dito sa Baryadang inuwian. Sinagtad ko ng malunggay. Ang tanim ko pong malunggay, may 20 puno, mga 30. Aha. Kasi po ang malunggay talaga, kaya miracle tree. At isang katutak po dyan, vitamina, minerals. So dapat kainin po natin yun araw-araw. Ngayon po ay para itutusok lang po natin yung pati. Tama. Wala naman wala pong gastos tayo kahit piso Di ba? Correct. Kaya nga pa din nagpa-contest tayo dito sa Albay na ito magtanim ng moringa at marami naman pong nakikita ko sincero talaga. Yeah. Yung iba nga nakakabenta na ng moringa. So ito kasi ay very nutritious ito pa din. Makakatulong talaga sa ating kalusugan. So ito hindi po biro-biro. Kasi ang buhay mga kapatid, ito lang yan Hindi naman yan katulad ng trabaho. Mawalan tayo ng trabaho, makakahanap uli. Yeah. Diba? Ang Negosyo, buhay. malugi tayo. Pwede ulit. Pero ang buhay, isa lang. Wala na yan. Diba? Wala na. Ngayon, ako, ito ginagawa. Ngayon po, kapatid kasi, nagpapapawis na ako araw-araw. Umaga. May exercise ka na pala, So, ginagawa ko pa din. Diba? After waking up, nag-prayer tayo, nag-gargle na tayo. Inom na po ako niyan ng iyong kape natin. Yung Migay Coffee, Antioxidant Coffee, Multified Coffee, Mendoza Coffee, or Amazing Coffee Mix. After that, inom na ako ng 2 pang baso o cup na maligam-gam na tubig. Ayan. Maniwala ka pa din. Paglakad lang ako dito, siguro nilalakaran ko mga 12 meters, 10 hanggang 12 meters. Wala pang 15 meters ito Pabalik-balik pabalik-balik. Hanggang dasan. Maya-maya, makita mo, after 15 minutes, ang pawis na. So, hindi natin kailangan pumunta sa malayo na mag-jogging, mag-walking, punta sa boulevard kung malayo sa atin. Unang po sa tulad natin, di ba? Kasi, unang-una, we can save time. Di ba? Yes. Ngayon, kung gusto mo pumunta sa puro, okay naman po yan. Siguro, hindi daily. Siguro once a week, twice a month. Pero yung araw-araw natin na pagpapapawis, doon lang po sa bahay natin, may solar dyan na kaunti, mayroong sun na ano ka ng araw, pwede na po tayo dyan magpapawis. Kasi sinasabi nga ng mga scientifico, kailangan din natin ng exercise para po yung ating mga laman dyan, yung kalamnan natin, yung arteries natin dyan, yung ating mga organs, ito po ay talagang magagalaw, maayos, para po ay lalong-lalo ng cardiovascular system natin. Ang puso, alam naman kasi natin, ang puso ay tridor. Di ba? So, para ang gagawin, na wala tayong gastos. So ngayon, yung pampayo ko sa ating mga kababayan, di ba? Konting ehersisyo, malaking bagay na po yun sa ating heart. Ngayon, yung pagkain naman natin, itong mga simpleng gulay, malunggay. Ako, nagtanim din ako ng talbos ng kamuti dito sa likuran. Sa harapan namin, nakakakuha na ako na pangkusido. Nagtanim din po ako na itong tinatawag nating yung medyo mapait pero masarap na ginugulay ito. Ampalaya. Ampalaya pa din. Yung violet pa din na kumakanap. May tawag, alugbate. Alugbate. Yes, alugbate. Yes. Masarap din po ito pag yan po ay pwede natin igisa yan. Very nutritious din po yan. Kung titingnan po natin, research natin sa Google, very nutritious din po yan. So, ito po, gulay-gulay, natural, wala pong chemical. Magtanim po tayo sa paligid kasi po, hindi naman sa sinasabi natin, yung nabibili natin sa palengke, katulad na ang pesticides, di ba? Samantalang yung sa atin po na tinatanim, alam natin na healthy, walang chemical, yan kailangan ng katawan natin, di ba? At saka, hindi ka gagastos. Hindi tayo gagastos. Mura lang yan. Pwede mong itanim, di ba?
Di ba? Oho. So, ganun po yan. Ngayon kasi pa ang buhay ay peligroso na. Kita ko may namamatay na mga 20 anyos. Oho. Hindi naman dapat yan Kasi nga, lifestyles natin. Ayaw nang kumain ng gulay. Yan. Puro na lang instant food. Di ba? Kulang Yan sa ang karamihan exercise. ngayon. Oo. Yes. Ayaw pa bumili ng amazing 3 or amazing pro megawan. Yan. Sabi na, mahal naman yan. Mahal na Paano yan. na? Oo. So, ang katawan natin ngayon, sangkatutak na chemical, sangkatutak na toxins, kaya po yung mga cells natin, mga organs natin, apektado. Opo. Diba? Opo. So, pag apektado na po yan, ano mangyayari? Diba? Yes. Oho. So, iyan po ang nakikita ko na akin pong maambag sa ating mga kababayan. Kunting sipag, actually, exercise lang, wala. Pagtanim ka ng malunggay, wala ka, papawisan ka, maganda pa sa ating katawan, wala ka na wala kang gastos, wala kang masyadong efforts, di ba? Yes. So, Oho. ganun po ang gagawin natin. At saka, But ang malunggay pa lang pa kaibigan, ang malunggay pa lang pa pwede siya paso nabubuhay pa lang sa paso o sa garilata lang? Pwede po sa paso, di ba? Oo. Yung tanim Darako mo ng pa paso? sa rooftop. Oo, nailing ko Opo, sa sa paso rooftop, mo diba? Oo. Pwede Lahat pala. po yun yung galing po sa doon po sa chlorine na Oo. pinili natin para sa Dorotea, Oo. doon ko po tinatanim. Ang dami ko na na-harvest doon sa Iyo. Kabangan. Ano ito pa, di? Pisog kahit wala ito? tayong lupa. Pisog ito? So buto ba yun o so kwan yun? So kwan lang? So kaputol kang malunggay? Pisog Mas siya? maganda po sana yung buto, yung Buto. pisog. Okay. Pero wala akong nakita doon, kaya trunks. Ngayon po dito sa akin sa Barriada, Opo. ang tinanim ko maraming pisog na galing na rin doon sa Kabangan. Ayun. Kaya Oo. magandang tubo. Magandang tubo. Pwede po ang pisog. Ang buto kasi matibay pang matagalan. Oo. Oo. Ang trunks kasi kung minsan hindi nabubuhay. Iyo. Kaya Totoo. mas maganda po yung buto na itanim natin. So kaya pwede po, marami tayong magagawa para sa buhay natin. Maibsan ang ating kahirapan. Kasi halimbawa, bibili ka ngayon sa palengke, ang ilang lang ng malunggay, 10 piso. Yung talbos ng gamuti, 10 piso rin. Yung pong alugbati, 10 piso, di ba? Yes. Pero konting-konti lang po yan. Samantala, halimbawa, nakatipid niya 1,000 isang buwan sa gulay dahil sa mga pananim natin, di ba? So, 1,000 yun, magka-channel na natin sa ibang bagay. Na kailangan natin. So, iyon, ay pwede natin i-save yun. Kung may pera tayo, i-save natin yun, di ba? Yes. Isang taon, magkano na masisave natin? Di ba? Ang laki na. Ang laki na po masisave natin, mga 10,000 hanggang 12,000 na po yan. Kung nakaisip sila ng negosyong maliit na negosyo, pwede na nilang puhunan. Nag-umpisa lang po yan dahil sa pagtanim ng mga gulay sa paligid na hindi na sila bibili ng gulay sa palengke. Di ba? So, dugtong-dugtong yan ba kunik-kunik yan Yan po ang kagandahan dyan. Malusog na sila, makakatipid na, may savings pa sila. In the future, magkakaroon sila na magandang negosyo. Yes, diba? yes. Nag-umpisa lang sa pagtanim ng malunggay, ng talbos kamote, ng alugbate, kung ano pong mga gulay dyan na pwedeng itanim sa paligid natin. Ngayon, maganda pa sa ating heart, maganda pa sa ating tuhod, maiiwasan yung mga arthritis na yan, di ba? So marami pong pakinabang ang konting mga 30 minutes po, 15 to 30 minutes, tama na yan. Hindi naman natin kailangan yung 1 hour, di ba? So yan po ang aking may share sa ating mga kababayan. Ngayon po ba inano ko na rin pinumpisa natin kasi meron tayo ngayon na magaling na staff na kuha. Yung referral incentive, yung ating membership ngayon sa Miracle Corporation is only 1,000 pesos. Sa 1,000 pesos na yun, makakakuha na sila ng 2 blister na Mega 1 or 20 capsules na po yan. Pagkatapos may discount na po sila, then pwede na rin sila mag-refer sa aming referral. Hindi po ito networking.
direct selling lang, referral system. Opo. At may matatanggap po sila dyan doon sa referral system na mga produkto na pwede lang inumin ng libre o kung malakas talaga siya, pwede sila makakuha ng cash, ng incentive. Then pangalawa po dyan pa ibabalik po namin kasi nakita namin iyo pong stockist, iyo mag-stockist sila sa barangay, sa munisipyo, syudad, probinsya ay kailangan yan kasi kailangan po may mga produktong mabibilhan dyan po sa iba't ibang lugar dito sa Bicolandia, dito sa buong Pilipinas. Aha. Ang kailangan lang talaga mag-training sila. Hindi ko nabibigyan na mag-studies without training. Ayun. Kasi kung hindi wala pong training, walang alam, so ano mangyayari sa negosyo? Oo. Wala. Di ba? Tama ba din? Yes, yes. Kailangan Oo. ma-briefing sila, ma-training, at least man lamang 3 days to 1 week. Kasi pag natuto na sila, that's the time namin silang pagbibigyan na maging stockist doon sa lugar nila para naman mag-multiply. Para yung ating mga kababayan sa iba't ibang lugar ay merong mabilhan ng ating produkto. Yan po ay mag-uumpisa na ngayon pong October 10 o'clock po may briefing sa DGB Eatery dyan po sa Cabangan West in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Ano po ba ang ating pakinabang dito? Unang-una sa ating health. Pangalawa po, may negosyo tayong maganda na pwede natin ma-develop para tayo umasinso. Pangatlo po, makatulong tayo sa ating mga kababayan diyan po sa inyong lugar. Diba? Pang-apat po, ito po ay dahil po sa napakagandang negosyo, dahil maganda pong health program, ay malaki po ang chance natin na tayo maging healthy, hahabang buhay at maging happy. Katulad ko pa 70 years old ako, going 71. Ang lakas ko ngayon, sabi ko nga, binibiro ko itong mga kasamang ko dito, para ako si Pacquiao. Yung boxing, nakita ko pa din. Ay, ito. Dahil nga po, kaninang umaga, umiinom ako ng Migay Coffee, yung antioxidant coffee. Pagkatapos, uminom na ako 2 Miracle C, isang basong maligamgam na tubig. Alam mo ba ninyo pa itong Miracle C, sa totoo lang, ito po ang pinakamura, pinaka-affordable na produkto ng Miracle Health Corporation. Sa pangalan pa lang Miracle, Milagro, Vitamin C, galing Amerika. 5 po ang ingredients nito. 5. So ano po ba mga ingredients nito? Ester C, iyan po ay neutral pH. Ano bang neutral? Hindi po acidic, hindi po alkaline. So wala pong hapdi yan sa ating katawan. Pagkatapos ang acerola berry, very, very powerful vitamin C according to Dr. Mark Moya, the American medical doctor, nutritionist, and researcher. Sabi nga, acerola berry is the most potent natural vitamin C in the world. Matindi according pala to niya, him, siya po researcher So, ibig sabihin, kailangan ng katawan natin. Pangatlo po, yung Cibacton na it's a berry na ito po ay very powerful din. Noon sa Russia nagkaroon ng epidemic sa cancer, malaki po nagawa nito at natulungan ito. At meron tayong Indian gooseberry na very powerful vitamin C also na kailangan katawan natin. At ang pang-5 ingredient dito pa yung Roships, ito po ay isang napakaganda dahil ito po ay probiotic. Opposite po ito ng antibiotic. Sa medisina po, medical field, yung may chemical is antibiotic. Ito naman po sa natural is probiotic. Alam mo rin nyo pa 5 klaseng ingredients, very powerful. Alam po ba ninyo, itong iniinom ko umaga-umaga, ang lakas sa katawan. Napakaganda ito sa cardiovascular system. Napakaganda po itong antioxidant. Meron po kami ditong mga pumunta sa amin na walang pera, kaunti lang ang pera. Inoffer po namin, maniwala itong Miracle C. Meron po siyang asthma. Would you believe, bumalik sa amin after 5 days. Dok, napakagaling ng Miracle C. Binili lang ata niya noon kasi walang pera. It's only 500 pesos. Nabigyan na namin ng bale 20 o 25 capsules ng Miracle C. So ito na inom po yan twice or 3 times a day. Yung asthma attack niya nawala.
Pero mo, sipon o ball, lagnat, trangkaso, even may high blood, even po yung may problema sa cardiovascular. Kasi po, ang vitamin C is very, very important sa ating katawan. Nakakatulong po yan para maiwasan na magkaroon ng karamdaman lalo sa cardiovascular, Opo. sa high blood, hypertension. Kaya po, ako pa kasi bakit ko ibibintang mura? Ibig sabihin, pag mura, ang kita ko napakaliit. Pero sabi ko nga, at this point of my life, 70 years old na tayo, ang wish ko, makatulong ako sa maraming tao na kahit, lalo lang mga mahihirap. Kasi alam mo naman pa yung mga mahihirap, kapit sa patalim yan eh. Yes. Hindi yan pwedeng pumunta sa mga high class na mga hospital. So, parati yan doon sa government hospital. Alam mo naman ang serbisyo niyan, dahil sa government, kulang sa budget, maitibigay niyan yung kaya nila, di ba? Samantalang sa private hospital, alam naman natin yan, pero alam mo naman natin ang babayaran napakamal. Yes, Kaya yes. po, sa aking mga kababayan, may 1,000 pesos ka dyan, mahirap ka. Ayan na, mag-ano na tayo, mag-marites na, i-marites mo sa bang kakilala mo, mga kamag-anak mo, kaibigan, kakilala, kapitbahay. Iyan po magandang marites kasi meron po tayong pakinabang, nakakatulong po tayo at may pakinabang tayo. Huwag po tayo mag-marites na, oy, si Doc Joey Bitito, ganyan. Meron po yung atawang 3. Masamang marites yan kasi hindi naman totoo. Diba pa Chismis yan, pade, chismis yan. Oo. Maling marites yung padi kasi hindi naman totoo, di ba? Yes. Una, anong pakinabang mo? Kung may asawang 10 si Doc Joey, wala naman. Walang pakinabang eh, di ba? Sisigat lang si Doc Joey. Sabihin mo 10 asawa, di ba? Hindi po magandang marites yan. I-marites natin iyong pakinabang ng Miracle C, ng mga produktong ininom natin para makatulong tayo at may insentibo tayo. So yan po, 1,000 lang, membro na sila. Para po 1,000 pa di 1,000 lang ha. 1,000 lang ha. Opo. 1,000, okay. Opo. Malit lang ba di? Yan yung Stockist program natin. Ito po ay mag-umpisa na this coming October 10 at 10 o'clock dyan po sa imbitado po natin yung mga gustong mag-kumita. Imbitado din natin. Kahit wala silang Stockist, pwede sa mga referral program, pero pwede silang kumita. At of course yung may mga karamdaman. Kasi ito po, pade, ang aking, hindi ko sinasabi na huwag uminom ng gamot. Sinasabi ko uminom ng gamot. Pero uminom ka ng gamot 6 months or 1 year na, tuloy-tuloy mong ininom, hindi pa rin nawawala yung diabetes mo. Ibig sabihin, ang diabetes mo, bababa ng 130, mamaya umabot ng 180, erratic, di ba? Yes, hindi yes. bumababa ng 100 or 105, di ba? I-try mo ang produkto ng Miracle Health Corporation. I-try mo lang ng 3 buwan, huwag ng 1 year. Subukan natin sa 3 months na yan kung normal o halos normal, di ba? Sa amin, 3 months. Sa medical, 1 year. Yun. Pag naka 1 year na dyan, subukan lang ang aming produkto. Di ba? Ayun. Kasi sa amin pa din kasing pag-interview, maraming tumataas ang creatinine sa katagalan ng umiinom. Halimbawa, dati ang sakit is diabetes. Opo. After 1 year, maas na iyong kanyang BP, di ba? So, inom na naman ang gamot doon. Mamaya, tumaas ang cholesterol, iinom naman ang gamot. Mamaya, may arthritis, iinom na naman ang gamot. Maniwala ka pa Mga after 3 or 5 years or more, makita mo lang creatinine ay tumataas na. At pag yan, umabot na ng 400. Siyempre, ang nephrologist, trabaho niya yan. Gusto niyang makatulong sa pasyente, sabihin na schedule for dialysis. Yes. So, alam naman po natin ang dialysis. Una, masakit. Pangalawa, magastos. Pangatlo po, alam natin, pag dinialysis po yan, ano ang nangyayari sa tao. Kaya nga po, ingat tayo. Sinasabi ko, hindi ko sinasabi huwag pumunta sa doktor. Pumunta po kayo. Pero tingnan po natin, unang-una, mas maganda pa din, umanap na sila ng doktor na gamay doon sa sakit nila. Bakit? Kasi pa din, halimbawa, pumunta sila sa Dr. A. Okay, hindi sila gumaling.
6 months. Pupunta naman, halimbawa doon sa Dr. A, pinainom siya ng mga gamot, mayroong antibiotic. Pupunta naman sa Dr. B, hindi naman naisabi yung kanyang mga ininom ng gamot, yung antibiotics. So, bibigyan na naman siya ng Dr. B. Hindi niya sinabi. Walang diagnosis na tinanong lahat kung ano na ang modality, ano na ang mga nainom niya, kailan pa. Maaari po yan na isa sa kausa bakit tumataas ang creatinine. Kasi ABC na doctors yan, iba-iba po yan. Maaari po may turong norm yan. Ang norm, ibig sabihin, kung sa mayroon niyang para sa high blood, norm yan. Pero mayroon pong kuminsan dinadagdag ang iba't ibang doktor. Ayun. Kaya nga po, sabi ko, humanap ka na sa yung gamay mong doktor. O, diyan ka na, gamay mo eh. Di ba? Para po nasusubaybayan ng doktor nila kung ano ang binibigay na gamot para po masubaybayan din yung creatinine kung tumataas o hindi. Para po sa kalusugan, kasi isa lang po ang buhay natin. Hindi po natin pwedeng eksperimentuhan ang buhay natin ng pangmatagalan. Kasi po isa, kaya nga po sabi ko, ako at age 70, ay ito masasabi ko na ako ay blessed by God, pero may ginawa ko sa buhay ko. Hindi ko nagawa for so many years. When I was 30s, 40s, sakitin ako hanggang actually bago mag-50s may mga sakit tayo. Umiinom din tayo ng maraming gamot dati, pero nung nalaman ko ang supplement at naging gamay sa akin, yun po ang pinagpatuloy ko at talagang naging passionista na tayo dito. Kaya sa mga kababayan natin, ang ating payo ay kailangan po natin na pangalagaan ang buhay natin, go natural, samahan natin. Isa pa ito pa din. Kung tayo uminom ng synthetic drugs, okay po yan. Hindi ko sinasabing hindi, di ba? Pero sa aking paniniwala, sa aking mga interview for more than 20 years, mas maganda ang isasama mo dyan is natural supplements. Bakit? Kasi po, synthetic drugs na po ang iniinom natin. Kung ang supplements natin, synthetic based, ano na mangyayari sa katawan natin? Marami ng chemical. Diba? Correct. Samantala, kung synthetic drugs iniinom natin, merong quality supplements, lalong-lalo galing sa abroad, Amerika, Japan, sa Europe, yan po mga magaling na supplements. So kung whatever chemical residue noong synthetic drugs na yon ay madidetoxify. Kasi magaling po ang detoxification ng mga natural supplements na makabago na talagang pinag-aralan, aprobado ng FDA. So, sinasabi ko, okay, uminom ka ng synthetic drugs, samahan mo ng natural supplements. Diba? Ngayon, ang mura natin. Sabi ko, very affordable natin. Miracle C, 5 klase natural vitamins C. Ang very powerful naman natin, Mega 1, 21 ingredients yan. Kompleto sa natural vitamins C, kompleto po yan sa mga berries, sa antioxidant, kompleto po yan sa mga mushroom para mapalakas ang katawan natin. Kompleto pa rin yan sa mga vegetables, kasama na moringa, para sa ating kalusugan. At kompleto po, mayroon po yan ng mga tinatawag nating mga herbs. May mga herbs din po yan para po sa combination para sa overall health. So yan po, 21 ingredients na tatangi po yan galing Amerika, aprobado ng FDA. Ngayon po, dumating na yung bago nating Mega 1, for release na lang po sa laboratory para po ito maggawang banig-banig para makainom sila ng bagong-bago na galing sa Amerika. Iyan po sinasabi ko sa inyo. Ang ating buhay, andito po si Doc Joey Bitito, nag-decide na hindi po tatakbo for elective post, 2 pong grupo ang nagsabi sa akin kung ako'y tatakbong board member. Sabi ko, thank you so much, pero I am not ready. I wish sana na makapasok sa gobyerno para kung anong alam ko, ma-infuse ko. Pero kung alam ko naman na ang panalo ko ay suntok sa buwan, bakit ako lalaban? Yes. So, sabi ko, siguro ako itutulong na lang kung ano ang in a private capacity
pero hindi pa ako kumandidato. Hopefully, kung talaga gusto ng taong bayan sa 2028, malakas pa tayo at meron tayong ready na, hopefully. Hindi ko sinasara ang aking buhay kasi alam mo pa din, sa buhay kong ito, maganda, nakakatulong tayo as a private citizen. Pero kung gusto mo na makatulong pang maramihan, talaga ang gobyerno, kasi meron po yan na resources para po makatulong sa marami. Pero sabi ko naman, as a natural health educator, nakakatulong naman tayo sa kalusugan at ngayon po sa aspeto ng kabuhayan, kaya po ay yun na muna ang gagawin natin at ipagdasal natin ang ating lalo na ang probinsya ng Albay na ang mananalo po, ang mga mananalo may pusong makabayan, makatao at makadiyos para naman po ang ating Albay ay maging matagumpay. Kasi po, as ang Albayano, yan po ang ating duty. Opo. Sabi ko nga, pagdasal natin ito, sapagkat ito'y atin ito eh. Pagdasal natin ang Pilipinas na ito po ay maging okay. Kasi atin ito eh. Alam nga naman pagdasal natin ang Russia na manalo sa Ukraine. Of course not. Kasi yan po ay nakakaperwisyo sa sanlibutan. Okay? So yan po pa din ang aking masasabi sa aking mga kababayan na mahal ko po kayo. Sabi nga ni Dr. Ong, kaya sa kumandidato, ay mahal niya 110 million Filipinos. So yan po ay, ano niya yan, yan ang commitment niya. So sa akin po, bilang ay Pilipino, yan ang napakaganda, sasagasaan niya raw mga korap. Ako mismo ay susuporta sa kanya kasi magandang legacy. Ngayon pa lang ako nakarinig pa sa 70 years old na ako na isang tao na may karamdaman, may cancer, kumandidato, nag-file na po yung asawa niya ng certificate candidacy in behalf of Dr. O, na sabi niya, ang kanyang buhay ay para sa 110 million Filipinos. Siya, kaya makapasok sa gobyerno, buhay pa siya, ay sasagasaan niya ang mga kurap para umasenso ang Pilipinas. Sa isang ganyan po pa hindi ko naman personal na kilala yan, ay nakita ko, bakit hindi natin pagbigyan, di ba? Isa lang na ba, 12 senators po ang kumakandidato. Kaya sa palagay ko, itong eleksyon na ito, dapat piliin na ng ating mga kababayan, yung po mga deserving from munisipyo, siyudad, probinsya, sa ating sa buong Pilipinas para naman po ay umatinso na ang ating inang bayan na Pilipinas dahil po makakakuha na tayo ng mga matitinong mga public officials, government officials, elected officials para magserve po sa ating bayan. Okay. Pwede may mga text dito, may mga tanong dito, pero babalikan kita mamaya. Mag-commercial break muna tayo and after this, may mga hapot po para sa imo. Okay? Okay pa rin. Okay. Salamat po. Okay. Salamat po. Yes, thank you. Mga tugang, magbabalik po ang programa. Magalipas lang ka nagkapir ang mga patalastas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kantes, asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahugudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Mapasug na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan.
Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth.
Sige, balik kita mga tugang sa programa. Sandali lang, tamay mga haputan sa tuya na mga listeners ngayon na aga kay Dr. Wibi Tito. Aramon ta ang kasimbaga niya sa hapot din tungkol sa PCOS. Yan, ha? Pwede pa de. Good morning, Giraray. Ay, magandang umaga ulit pa din at sa iyong mga tagahanga. Opo, sabi ng texter natin, hello, good morning po. Na-discover po na may PCOS ang anak ko, 31 years old na po siya. Sabi po, mahirapan siyang magkaanak. Nagpa-check up na din kami sa mga OB at iba pang mga doktor. Pero gusto ko pong itry ang opinion ni Doc Joey Bitito regarding sa herbal products niya. Doc Joey, reaction please. Alam po ninyo yan kung mayroon pang pag-asa yan para magkaanak ay sabagat po sa totoo lang yung po ating mga produkto dati noon ang meeting trio sa Manila, marami po tayong natulungan na hindi nagkakaanak. So kung may problema po yung babae, uminom nito, kung kulang sa budget pwedeng twice a day. Ngayon, yung kanyang mister, kung may problema rin, pwede rin pong uminom nito. Para po matulungan. I-try nila within 3 months. At wala namang mawawala kasi hindi naman po ito pang para magbuntis lang yung anak, ay yung babae. Bagkos ito po ating mga produkto pang kalahatan. Ibig sabihin, ayusin lahat ng ating mga cells sa ating katawan, kaya beneficial po ito, hindi lang po para magbuntis ang isang babae. Ayun, okay, very good. Pero may mga nag-try na tabi pa de sa product mo? Opo, marami na po tayong natulungan na ito pong mga babaeng hindi nagbuntis, mga bata pa naman, ay nung uminom po ng ating produkto, sila po ay nagbuntis at nagkaroon ng mga anak. Okay. Another one, good morning po. Irregular menstruation, usual problem po ko, matagal na ito. Pinapainom lang ako ng gamot para ma-normalize at saka may maintenance po ako. Ano kaya ang pwedeng may advice po sa akin ng kausap po, Sir Hen? Dr. Joey? Opo, yan pong irregular menstruation, marami pong mga kababayan ang ganon. At siyempre gusto natin maging regular para maiwasan na magkaroon po ng mas malalang karamdaman in the future. Sa amin po, kahit po nga po dysmenorrhea na yan po ay isang mabigat na karamdaman ng isang babae tuwing pabuwanan nila ay natulungan natin. Kaya po yung irregular menstruation na yan ay most likely po tutulungan natin na maging regular ang kanilang menstruation. At kung ano pa man po ang kanilang mga karamdaman ay matutulungan natin ang ating mga produkto. Ayun, okay. Sir, good morning. Sumasakit ang ulo ko palagi. Hindi ko alam kung ano ang problema nito pero nawawala din. Ano po ang pwedeng advice ni Sir Doc Joey? Sana po nagpa-konsulta na sila sa kanilang doktor kung ano po yan. At pero po yung aming mga produkto pangkalahatan. Opo. Ibig sabihin galing sa ulo hanggang sa paa ay natutulungan dahil nga po ito ang natutulungan ito yung trillions of cells natin, yung ating pong mga organs, yung ating pong immune system. Kaya kung ano po, patya lang po sila sa opisina para matulungan natin sila sapagkat ang aming mga produkto po ay para sa mga buhay na tao, kahit po manok, maging maraming pinainom, may mga pinainom na naging ganador yung manok na iniinom po ng aming produkto. Kaya yung mga paratabong po dyan, pati palang parabulang tuturuan ko paano maging ganador ang kanilang manok. Kasi po ito, nangyari na po ito doon po sa aming barangay na yung aming pinapagawang bahay ay nagsasabong, ay sinubukan po ang ating produkto Miracle C at saka Mega 1. Nanalo pong 10 bisis yung kanyang manok.
At later on po, ginawa niya na lang na pampalahi yung manok niya. Kaya yan po ay, ganun din po dito sa Legazpi, may gumawa na rin po niyan. Na ganun din, nananalo po. Kaya po, kung sa manok, kung sa aso, kung sa mga hayop, ay nakakatulong ating mga produkto, lalo na sa mga taong tulad po natin. Ayan. Okay. Sir, good morning po. Nice information po regarding dyan sa malunggay na sinasabi ni Doc Joey. Saan kaya pwedeng makahingi ng buto? Sa pisog baga, Doc? Saan na pwedeng makahingi pisog? Sa agriculture kayo di ba? Pumunta po sila sa Department of Agriculture. Opo. Ngayon po, sisikapin natin dito pa di baga sa pa-contest natin. Opo. Na yung ating mga natulungan na kung pwede mag-ano sila ng mga buto nito para naman maibigay natin sa ating mga kababayan. So pag nakakuha po tayo ng mga buto, kung kulang po ang Department of Agriculture, kung hindi naman, ang gagawin ko nito, yung ating mga kababayan na sumali sa pro-contest sila, kung marami silang buto, ay susulatan natin ang ating Department of Agriculture kung pwede bilhin nila itong mga butong ito. Then later on, ipamigay nila sa ating mga kababayan sa every barangay. Ayon. So kung yung mananggal, may point siya, tapaminsan baga pa di, mapagal magtubo. So kwan, so pinoto lang, mas sigurado so kwan, so piso gadi. Mas sigurado po yan. Okay. Sigurado. So tinanim po ko po dito mga buto, lahat po nabuhay, walang namatay. Ayan, very good. Opo. Okay, so alright. Totoo po na talagang yung puto lang ng malunggay, paminsan mahirap bumuhay. Kaya ako po, na-try ko po na buto lang. Ayan. Kanya ito. Testimony niya, tabi pa de. So, sayang reaction. Opo. Alright. Good morning, Doc Joey. Paano po pwedeng matulungan ang type 2 diabetes? Magkano po ang products para sa diabetes, Doc Joey? Opo, yung diabetes po kasi, yan po ay acquired yan. Ay, unang-una, yun nga, diet, di ba? Yung papawis tayo. Pero kailangan po natin dyan magaling talagang supplements. Kahit po yung ating Mega 1 na 21 ingredients, mura lang naman po yan. May promo po tayo dyan na 2,000 lang. 1 box na, 60 capsules na po yan. Kasi ang bago po niyan is 3,500. So, pwede natin silang matulungan. Makikita nila, hindi lang po doon sa sugar nila. Ang kagandahan ng ating supplements, pangkalahatan, pati po sa sugar, pati po sa kanilang blood pressure. So, matutulungan pati sa arthritis, matutulungan pati kung lalaki, pati prostate, matutulungan. Kaya po ay kaunting pera lang po yan. Makapunta sila sa akin. Hindi, 1,000 lang pera nila pang membership. Ipopromo ko na, bibigyan ko na sila na half box na. Instead po ay 1,750, 1,000 na lang para po sa mga listener ni Pipi Henry Masida. Ayan. Pinakagawa po sa lahat. Paano pa din pag-register tabi, pag-member, itong 1,000 pesos? Yan nga po pa din, 1,000 lang. Pwede na sila mag-member sa atin. Para po unang-una, may discount din sila. Pangalawa, pwede sila mag-repair. Halimbawa, makapag-repair po sila pa din ng mag-provincial stockist, kikita sila ng 9,000. Pero 1,000 lang, kikita ng 9,000. Di ba? Opo. So, yung po automatic na, hindi na natin patatagalin. Kukunin nila kagad ang pera. Yung iba, pwede nilang siguro, mainom. Yung iba, pwede lang gawing kapital. So, nasa kanila po yan pa de. Gusto lang natin makatulong. Sabi ko, tututukan natin itong kalusugan at kabuhayan dahil nga po hindi tayo kumandidato ngayong darating na eleksyon. Opo. Okay. Thank you pa de. Salamat ton. Ano pang sa tuyang parting words sa mga listeners natin? Go ahead. Okay po. Sa ating mga kababayan, lalo-lalo na sa mga taga-hanga ni Pading Henry Masida, ay lagi po tayong umantabay sa mga programa ng PBND-CGB, lalong-lalo na sa programa ni PBN Vice President Vice President Henry Masida. Doon ko, sitama na rin po natin programa ng Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan ni Doc Joey Bitito every Monday to Saturday from 5:30 to 6:30 in the evening, except Wednesday
At ganun din po every Sunday from 9:30 to 11. At meron din po kaming FB Live kung wala po kayong programa. FB Live po sa PBNDCGB at FB Live din po ni Doc Joey Betito page. I-like lang natin at manood tayo kung tayo po may data. Kasi po ay maraming impormasyon po tayong binibigay sa ating mga kababayan at yun naman po kaya hindi pa alam mga address natin, sa harap lang po tayo sa Barangay 18 Kapangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas lang po tayo. Ang ating opisina sa likuran po ng DGB Eatery. Pero pwede na po tayong pumunta sa DGB Eatery, pwede tayong mag-breakfast dyan. Ngayon po ang aking cellphone number 0998-975-8121, 0998-975-8121. Laging tandaan po natin ating mga minamahal kong kababayan na ang buhay ay isa lang, pangalagaan po natin ng 100%. Lagi po natin itong isipin kung ano ipapasok sa ating katawan pang araw-araw. Kung ito po hindi makakasira, kainin po natin mga healthy foods, lalo na mga gulay, prutas, at of course isama natin ang Amazing 4 or Amazing 3 Omega 1 and Miracle Tea para po makatulong sa atin na katulad ni Doc Joey, 70 years old, pero ang lakas ko parang 50 anyos na lang ako. Yan po ang sinasabi ng karamihan. Yes. Maraming salamat pa din. God bless and we love you all. Alright, thank you so much Doc Joey Betito sa mga hapot ngo niya na pagkaaga. Hello, Busing. Morning. Hello. Apa, po. Halaton ta ka po. Halaton ta ka? Halaton ta ka. Aya, iyo tabi sir. Apo, no problem. Okay. Yes, welcome po. Alright, okay. Okay, sige. Nag-upload so sa kuyang ka at sa kuyang ka-appointment yon. Palig di sa DCGB. So sa tuyang amigo, mga tugang, anyway, salamat. So titabi naghapot Sun Store at what day ang oras tabi. Ang store niya po yaon sampangan kan Alba, ano yan? Yaon po sampangan kang Central Bank, no? Ang office po ni Doc Joey Betito, Central Bank sa Rizal Street. Tabi ang saya pong contact number 0998-975-8121. 0998-975-8121. Salamat! Kansay nung pagantabay. Mga tugang, ako Bicol, susunod na. Goodbye! Marinaga po. Yan, salamat. Dakulo na kong naukudan, gunya.